Okay, tuyo na yung styro paint niya. Bubuuin natin tong ibon na ito. Sa paggawa ng ibon, katulad ng ginawa ko, kailangan lihahin talaga siya. Gamitan ng liha para kuminis. Okay, bubuuin na natin. Ayan, ang pangalawang ibon natin. Ayan, hindi siya halatang styrofoam lang. Pag gumawa kayo, anuhin na lang ninyo yung kulay. Pwedeng iba't iba yung kulay. Ang ibon naman may iba't ibang kulay talaga. Pero mas magaganda, matitingkad ang kulay. Ayan, ang ikatlong ibon natin.